Yan guys, may gabi guys. Gabi. Nagsulo mo na. Hindi na makalakaw lagi. Kusog yung banggaan. Nasangit. Dayon. Tanggalin mo kung nasa. Dali lang ito lang. Asa na ikunin mo? Wala to. Wala sa bukog na ikuan. Ginaw. Ginira pagkatira sa ito. Wala, katarog lakaw. Asa may na-referensya? Wala pa ni Mahilotron? Gibiraro na kanina pag bangka sa makay kanina hilot ani. Yeah. Nihubog ng yapon siya. Kaya ganina sa balay. Ito may nagbira. Nagbira to silingan ng Oo. bira niya dali. Nagbira? Ano na nakon nila? Isog yun ay kusog kay pagkabangga. Ano to ba nasangit ako ang dili. Dali, dayon Brad. Nasangit. Wala ra ko tunta. Naon sa mo pagkakuan? Kuan malabot ka na ba kanto. Oo. Kanto sa Daka. Udaka, tapos Ako kasulod ko sa Daka ko niya. Ang kanto ko. musulod ka pa Udaka? Oo, niya ang kanto ko gi ka sa Daka. Ako nakasulod na kami. Ambag na ko kasulod rin ko. Paano na ko kasulod Oo. na ko kanto. Kasi ang murag wa siya kabantay ba ni dit sa jud. Ako ulo na sa mo na yung tinapsan. Lubot. Sayang sa ligid sa Wala ko pa pedicab. na Kung sa ano ka na diri sa kilit? Oo, ano ba? Side wheel, naigo, dili. Sayang, banti. Abante ka? Ya dito na siya sa likod ako. Di nakasulod lagi ko. Kapsan lang. Oo, kaya siya murag wa siya kabantay ba. Ako po Tumba mo. Wala kay nakalusod naman ko. Murag ka nang hinay naman kung pagkakawa na kayo kay kanto naman. Wala ka matumba pag kaiguan eh. Wala. Ay no. Duha na nakahikapan eh. Kami na makasam ko ano niya, sakit din. Diri dapita. Diri walay sakit na kani. Kani nga bukugan eh. Walay sakit. Kani diri dapita. Kaya naman ako na ganyan. Nya ako mas X-ray. Wala may kon, mo gusto wala may reaction. Wala kipadalang X-ray. Wala. Man cellphone. Saya harap ko. Ihatag mo na nila, isin mo na. Ano sa mga dato diba? Ang style nila ron sa mga doktor, kaya kasi naghano kung nahilot ng mga disgrasya sa cellphone. I-send sa messenger. Wala pag ko na siya. Kaya na naman din sa ko nga. Ngayon kung uli na may dok, kanya na kaya itong kaon tong kuhan sa Di ba niya ano mo to siya? Kuwan. Balik. Lunes, di ba? primero na ito ka lunes pa makuha. Yung mo ito na nangit ko sa doktor na ito na kunin mo yung dok. Kaya di, ay sa kaya itong kaon tong result sa x-ray. Mo ito sa cellphone niya gi kuhan mo ito pagkuhan gana niya. Yan yung kuhan kaya wala may kuhan niyo. Wala may question niyo yung kuhan. Okay na. Kung inigtunog ni mo, dire kani okay man nino. Kani inigtunog ni mo, yung ana ni maasan sakit diya. Kung katunog na ka, Ay, kung tapo diya. Bunog din siya ba. Kaya kapag kita na siyang bukugan niya siyang sa cellphone. Wala may siya mo na yung tractor. Wala ko. Dire naglagom mo. Bunog ba? Ganyan lagom ni sa bunog nito. Inom ni mo pinrelever. Ito ang di resita sa Kirisita cellphone. sa Basta man to. Sige itong kuha na rin. Okay, so ayan guys, nakita niyo ano. Welcome to my channel. This is Eric Helot guys. Kani siya karon ayan TL nga nakita nyo kanina. Nagmotor sila nga naigo gud gamay ang naabtan jud ang TL. Wakabantay ang driver sa pedicab, no? Say magod medyo magdubli jud ang ingat kay dahil sa di ka kabantay, di ko siya kabantay sa sungag ba. Kaya nabitang sus, kaya nagpabitaw sa to sa Digos pedestrian. Padlock na kaya tabukan. Pero Pero walay pedestrian. ang mali dito siya kung bayan kay anak. Mali no. Ayo ani. Pulis adik kuan di. Dili lapit.
iba naman ko dre. Ang gikan sa Udaka, tulis na siya. Sa ato pa, kung gikan siya dito, dili ko siya mo anak dre. Oh. Dili man siya ni anak dre, niya ako, niambag ko diya. Nakasulod na ka. Wala na, kung ulo. Muna na yung till mo aksan. Wato siya. Ano? Namag-iusay po driver nga. Ano bang Kasi naglingi siya tingin ba, kung ano. naiusay nga pag-ana. Kaya wala to kong lingi ba niya. Sobra ka kumpiyansa. Layo-layo po siya pagsulod na ako, kaya po nga umuhunong siya kay. Nalagot ko sa Basta kanto, muhunong juga. Huwag yun na pinagagawa ninyo, Dritso. Pwera lang kung emergency. Dito nga noon, pinala ko nga di. Ito man akong lubog. Huwag yung matumba, no? Sige. So, ayan guys. Shout out sa taga... Liling. Liling Hagunoy man ano. So, shout out sa taga Liling Hagunoy, Davao del Sur. Nasa Ma'am Riel. No, nabagdaan, nagmotor sila. Naigong gamay sa pilikab. No, may ganun mga matumba. Pero mo lagi kung maigong gamay. Nagtakihan yung tao, dili katarong lakaw. Problema kayo, no? Atong tabangan nga mamaayo labanan sa pag-ampo sa Ginoo okay di man makaya o kita-kita ra no. Of course ako ang mga viewers natanaw sa pagkadadlaw, naga-subayban sa pagkadadlaw, daghang salamat guys sa inyong suporta sa kuha. No, sa inyong pag-subscribe, pag-like ug pag-share. Of course ako ang mga viewers outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel. Special mention India, Malaysia, siyempre number 1 ang Pilipinas. Maraming salamat. I-shout out po na to ang Japan, United States, Saudi Arabia, Kuwait, Hong Kong, Vietnam, Thailand, Cambodia, ayan, Laos. Thank you for watching my YouTube channel. Siyempre, akong salamatan, number 1, ang Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Thank you so much, Digo City. Ayan guys, so mag-ilok na takaran, no? Ato ang paningkamutan ng mamaayon eh. So, let's see. De, kalugar kay Komando ko ay dito Jumelina. Ha? Sige, so ayun guys, mag-ilot ako guys para mamaayon na ni guys. So, tana-tana lang ta. So, shout out sa taga Liling Hagunay, Davao del Sur. Kung wala pa ka-subscribe, please subscribe. No? So, ayan. Apa? Ganda. Pa. Like ka. Ganda. Talanin sa kape. Golo mo pala na. Nahanay lang. Ha? Nagamay sa mo. Bot na Diyos. Huwag na ikaw ba niya sa isi? Ha? Huwag na ikaw ba niya sa isi? Oo. Bot. Siguro ko sila pa. Tawag ko sila na. Ano ba sir? Ako sir.
Wala. Dari ka rin mo, no? Kunting sakit, ha? Ha? Sakit na? Iyo ba? Kayo, ganay kayo. Ganay, wala. Ha? Ganay, dire. Dire. Ako man. Sakit na. Ayaw, nagudaya mo na unsa naman yung butaan. Hindi mo ba? Mind the mind. Yan, naon saan mapilip ka? Wala din naman ito kay pit number. Wala kang tingin. Sila ka, Richard eh. Ikaw gani, wala mo. Pero wala sa mga unang pagkabangga. No, nakikita ka sa kunya. Sa tumpong ko, mo ito nga. Kasi yung nahilak man mo, niya ako wala, binakog na unsa. Kunya, kung kasi nahilak yung miro. Binakog walang na lugo siya. Oh. Pagkakatong kuhan mo, ito nilakaw itong pilikaber. Pwede naman yung hilak. Wala ka kung sa plate number. Wala pong Bati. bilagay, kasi na akong gikuhan. Sa body. Wala ganun dyan. Saan mo ito pag-play? Wala ka na ikuan ba? Datong na yung number. Sorry, Angeline. Wala. Wala kaya, kasi pwede na yung hilakan gani. Niya po po, tanaw ko pwede yung hilakan niya po, kung kuhan na yan. Kaya ba na, sige Brad, pwede na ka mulakaw Brad. Kuha naman ako na yung number. Wala mo gina, mapildi mo gina. Basta nakuha lang ang body, sa body lang. Pero ako tumbi ko gina sa polis, yung Tama ulit yung sa CCTV dito. Ay, si CCTV, kita. Wala pa yung kuhan rin. Yung CCTV, yung sa polis gani. Natabawa mo mga matrapik-trapik, ano, wala. Na, mga traffic, naraman na lang. Hindi, ka na na, may sa'yo mga Ang tawin mo. Ano, kudumbi ka, may ka kudumbi. Asa ka sa cellphone dito? Bomba, Kuan. Laga guys. Laga guys din. Kayo ng mama. Yan. Sipilit ang ka na. Lagay guys. Da, Uy, ma'am. ra. Pati man yung bayuta, pati man yung bayuta. Hindi na namandar, ma'am. Moro umbo niya sa. Ikulata na guguan ni Je. Ayaw ganit eh.
Oo. Sige, cellphone dito dyan. Ano, kumamang lagi magamit tanan ano. Ah, wala ka. Guba ka BJ, guba ka Diamond. Enggak dipulihok, lihok pa man gini. Dapat kanira may naiguok. Kanira may. Dili na lang tinsin. Bong. Ano sa mga reliever yung normal? Ito po ba po ang tulio? Kabaran ito, ito, yapit sa inyo. Serviso. Ha? Serviso. Rasa na na. Okay, marong tigisita nyo, Yeah, isang yeah. ito ba tambag ng grisita? Ah, dali. Palingon lang, palingon. Cellphone na sa dyan. Rodrigo? Ada na pala. Hmm? Grabe gini pag-igo. Ano ka king man, bintag mo ka. Ako ni magutang yung Jimilina ng limutang. Wala. Ang doktor kayo yung mga bulag ice. Humulag ay. Makulak na. Bulag niya yung ice mo. Ang ayos manggod, mayroon nasa ka ng mga punog na sumpagay. Ano, ma'am ko na yung lahagot. Wala mo pala pala tayo guys. Ha? Ugat yata. Di bunog na eh. Oh, bunog nga na at the same time na gamay sa murag na ihawang ugat. Sakit din na siya. Lingkod lang. Bunog dito ba kaya? Nanay mo dito? Ana ba? Ana ako na siya dari ba? Tinala ko na ana. Di ba padong mo dire? Ana man no? Paano may dire? Ya dire, dilubot. Paano siya po dire? Oh, dire lagi kani may igo. Kani gyud siya may na syndrome. Naana siya daw. Dire siya sa tubangan na igurapit, sinalik. Tinala ko niya. Naana siya baladala pag ko niya. Ana ana. Nana ba? Sakit sakit niya dito dari kanina. Yan ako nang ikuan. Dire wala Wala na karon. wala na. Ako lang pagbangko kanina. Pag naog na ko, kaya di na ako matugod ako tiin. Sakit. Ha? Sakit eh. Ano? Ano? Sige, di ko na yun. Ya tuloy. Size na. Sa kami ba para masaka quick drill. Sige, di ko na yun. Ha? Sige, di ko na yun.
Ano? Kuto berarti ko na. Kuto berarti ko na. Anas ya? Masa sakit ni ko mo ilalong. Ay buhok ilalong gitu ya. Tumatik. Ay, kinangga di kaya eh. Milo. Ha? Ini tuh ini. Eh, Cellphone lah. Tidak jamur. Sakit kayak gini-gini na. Naunahan ay kagisog. wala, ngisog ko ganyan, pero ang problema lang kay lakaw siya, abi man ako gawag nila ako ang siya ron. Sa dahana po na ako, yung isa pa man ni Chabog Mayo, wala na ko ka, kuha noon. Bukod niya. Pwede biyaan ako dito, doon ako itong kuhan. Kuhan. Tapos ipinikabel ka na rin ko nga, kuha itong doon. Kuha mo po balik. Ini balik yang ke kauban. Kato siya, Video ko. Ana na kato siya, swerte ko siya. Napriso ka. Swerte lang to siya kung walay makuha pulis sa kuha na to, kit nandun to, makuha to. Yun pa dito siya bukuhan sa CCTV. Napriso ka. Napriso. Yung mapasok ka na ininit dong. Pasok gini mo niya, kumundo mo pasok. Taksi mo ha! Napriso ka. Ulong lang gini ba, wag gini madislok eh.
Okay. Okay. Dito yung nagagma. Ay, kaligog mo ha? Side sweep ni guys, side sweep. Pwede ka. Grabe ito sa bayot ng no. Kita ka ito sa bayot ang galing. Yan eh. Yan ang yapon wala. Pero kawas ito yung bukog. Bali dito. Kawas eh. Balik. Nasaan sa nakuha? Tumba siya. Natumbar. Kung masakit na yung makuan, ugat na ipit kaysa nabalik. Siguro ko tumayo yung bali. At Tumayo. ganun ba?
bangga doon sa bangga. Dara na? Siya? Wala ko sila matumba. Pero wala rin no. Wala rin ito pong likid ang nego. Kung siya nagsabaw tumiro, pagka hawa sa pili ka, Oo, siya pag sabaw tawran pa ni sakit. Hmm. Kung natumba to, magkalanganan yun sa mulakaw. Tumba man. Kasagaran ka sa mana pagbangka up, ay sagsibak up. Ay sagsibak. Ay sagsibak, brad. Sibat lang ka, ato sa nga argloon. Pero kita na may kuhan, wala lang, wala. Wala mo dito. Ulay lang ba? Kaya nang nakatambal ron. Basta di rin yung tambal. Masa di? Eh, kung naman tatuyan ko, ano, 15 degree sa matato niya, 400 mo ito available mo ito, 400 mo ako niya. Pwede ka mainom ron kan ba? Laksan iparog di namin. Minsan mo na doon. Laksan iparog di namin. Sabayo na mo na doon. Yan 4 hours, usban naman na lang. Yan ako di Melina. Una mo lang na yun. Laksan ipar na lang di namin titiraan. Yung kupulungol mo na sabay naman doon ha. 4 hours, saban ako. Yung kanang kuhan, dimilin na, 30 minutes lang na sa ilisang barko. Nakay pang kuhan, dito. Pangikot. Amin ang dimilin na. Yes. May gas. Ha? Ano may gas talo? Gamo, sag dito. Ito ginado. Alam mo sa bigit. Just eh.
Angeline, kanagin. Putlan man naman ako. Ito, ibabaw siya ha. Yan o. Tulo lang. Bidira tulo. Sa 30 minutes ang gala. Hindi sa bago ha. Walaan lang. 30 minutes lang na. Okay ka itong bandage ganito. Bandage. Naka, abi ka na lang. Plastic bandage. Plastic? Plastic. Yok. Ako, ini bidira ni Diyos. Ako rin eh. Una. Ay, Boy, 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 boy. Mali, mali. Ito pa. Ito pa. Tanga. Oo. Tama, no? Sa biyahe. Ha? Okay, gumagala ito. Oo. yan lang. Tama bang? Bantayan ang oras ang Angeline ha. Tama bang? Pero man. Aksidente guys, bukid na balaan. Pero makita ko nimo. Pero aksidente gini. Injured na, injured. Kunti joker lang. Ganyan sa mga kung pinagkagad. Kunti na lang yung pinagkagad. Ngayon ko ni ana-ana na mo no. Biso siya. Para maanan. Wa naman. Yung sa cards, oo. Kawanan gani. Bakit bubuan eh? Wala na din mo, ma'am. Buot eh siya ba? Live and never end. Saka lang, Jesus. Ayun na, Jesus name. Ayun na na. Bugas-bugas lang yung tunog. Agay, bugas-bugas sakit. Dapat hintay mas dakog lang kaya. Yan guys, muna ko kilot guys. Thank you for watching my YouTube channel. Bye-bye.